Hello Mermaids, it's me, Ava Laureign, and welcome back to our YouTube channel. And for today's video, gusto kong i-share sa inyo kung paano nga ba tinatanggal ang watermark sa Kinemaster application. Gusto kong i-share sa inyo tong nalaman ko dahil marami akong nakikita sa mga aspiring YouTubers na sa mga videos nila is may watermark. And for me, parang hindi siya magandang tignan kasi mayroong text dun sa taas na Kinemaster and minsan nakaka-catch ng attention yung watermark dun sa taas ng video mo. Kung gusto mong malaman kung paano matanggal ang watermark sa iyong Kinemaster application, just keep on watching. So guys, let's start our tutorial. Ito yung dinownload ko na Kinemaster sa Play Store. And let's open it. Pero ipapakita ko nga muna sa inyo yung may watermark na Kinemaster application. And magsaselect lang tayo ng photo. As you can see, meron pang watermark sa aking video. And kapag dinilit mo siya, 195 pesos yung monthly niya. Or meron siyang 7 days free trial. Kapag taunan ka nagbabayad is 1,150. For me, hindi ko na kailangan magbayad for that para lang tanggal ko yung watermark ng video ko. And let's save this video. And i-compare ko sa inyo later yung video na walang watermark. So ayan guys, na-export na natin yung video na merong watermark. Para naman matanggal yung ating watermark is pumunta lang kayo sa Chrome. So pagpunta nyo dito sa Google Chrome nyo, isi-search nyo lang is AC Market. Ayan. And kapag nandito na kayo, is click nyo lang yung download. So guys, ayan, downloaded ng ating AC Master. Then click install, click open. So guys, etong application na to is para rin siyang Google Play Store or Play Store. And i-uninstall lang natin yung Kinemaster dahil nga ito yung may watermark. And let's proceed again sa AC Market. And i-download na natin ulit ang Kinemaster. Kinemaster or Kinemaster, whatever. Then click nyo lang to, free download. Wait lang natin siya. So ayan, i-adjust lang natin and i-allow lang natin tong application na to. So guys, sobrang importante na i-allow nyo yung AC Market na mag-work sa device dahil kung hindi nyo siya i-allow is hindi nyo ma-install yung application na ita-download nyo. So click install lang natin yung ating dinownload na Kinemaster application. Ngayon, as you can see, installed na yung ating app and i-click naman natin yung open. Panibagong Kinemaster application and same lang naman siya and wala namang pinagbago halos. And click start and dito lang natin to and add media ulit tayo and gagawin din natin yung ginawa natin kanina. Select natin yung pictures. And as you can see, wala na siyang watermark. Hindi katulad kanina. And i-export natin. So guys, alam ko naman na sobrang struggle sa mga aspiring YouTubers ang paggamit ng Kinemaster na merong watermark. And ito na nga ang video na ito para tulungan kayo. So guys, ipi-play ko na lang dito yung difference ng, syempre, ng may watermark at ng walang watermark. Thank you guys for watching this video and I hope may natutunan nga kayo dito sa ating bagong video. Kung gusto niyo pa ng mga ganitong YouTube related tutorials, i-comment down below naman yan. At huwag niyo nang kalimutang bigyan ito ng big thumbs up at huwag niyo nang kalimutang mag-subscribe sa aking channel Evanz Rhyan Pajantoy. Hit nyo na rin ang notification bell button para lagi kayong notified sa aking every upload. And thank you guys for watching. Bye!